Yun yung problema kapag yung stock is nag-rally ahead ng earnings result, which is actually happening on almost dito sa mga stocks na blue chips. Okay? Every analysis or all analysis is a work in progress. When we say work in progress, we are analyzing things and forecasting the market based on the current variable. So, kapag nagkaroon ng change in variable, for example, nagkaroon ng mga other news or development, so kailangan mag-change ka ng strategy and mag-change ka ng forecast during weekday. Kung bago pa lang kaibigan sa ating channel, huwag kalimutan hit ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga next upcoming videos natin. Pwede mo rin i-explore yung ating channel. Marami diyang mga free learning resources like yung ating mga free webinar. Ayan, meron na tayong episode 7, 6, 5, and so on. Marami dito mga learning materials. Para mas mabilis na access, pwede mo rin check yung playlist. Meron tayo ditong complete playlist ng mga free webinars natin. Meron din mga top learning resource materials. And then, kung gusto mong sumama sa ating Facebook group, add na kayo sa group na to. Search nyo lang and then join Philippine Stock Market 101. Pwede kayong sumama sa ating GC. Add nyo lang ako sa aking Facebook and then i-PM nyo ako para may add kayo dito sa ating GC. Welcome guys sa another episode ng ating weekly trading guide. Okay, so ito yung ating last week review. Okay, so hindi na natin binura yung drawing para at least ay ma-review natin. So last week sabi natin is nag-sideways ang market pero mas mataas yung probability na mag-breakout sa 6,000 because of the positive catalyst. And then ma-breakout yung 6,000, then hanggang marating niya at least yung 6,178. Pero we are surprised because the market was able to take up and hanggang dito sa 6,382. And then ang next na sina-challenge niya ngayon is itong ating strong resistance which is 6,581. Okay, so malapit nang dumikit doon. So ano yung ina-expect natin? So number one, we're expecting na we have a strong rally kasi kita natin ang laki ng mga volume last days. Okay? And then, yung mga foreign fund is meron na tayong foreign fund na exactly 3 days. Okay? So, medyo malaki yung foreign fund buying. Pero, yun na nga, check nyo mabuti yung ating RSI. So, sabi natin, if na-take down nung Wednesday yung 6-1, then possible ganito yung mangyari sa kanya. So, halos ganun na nga yung nangyari. Okay? Pero tingnan nyo dito sa rally na to is nung nag-overbought yung ating index is nagkaroon ng correction which is actually the same. Ayun, so medyo mas mataas pa yung ngayon, no? Or almost lang. Pero in other words is overbought na yan. So we are nearing for a healthy pullback. Okay? So when we say healthy pullback, so, at least is ito yung mga key support area natin. Pero yung 6.3 is masyadong mataas yan. Okay? At least dito muna sa around 6.168 para medyo magkaroon ng correction. Ganda-ganda yung upside natin kasi in case na magkaroon ng mag-hit yan itong ating resistance na to, di ba? Okay, so resistance natin itong 6.581. So baka may chance pa, no? Baka may gas pa para ma-hit yan. So in case ma-hit yung 6.1, then tapos nag-breakout, then pwede yung tumuloy-tuloy hanggang dito sa 6.8. So 6.8 kasi may gap dito sa 6.8. Yan. Okay, or around 6.7 to 6.8. So pwedeng ma-hit yan and then dyan na magkakaroon ng strong resistance fill the gap. And then ang possible retracement talaga niyan is dito sa mga level ito. 6.4 or mas malalim is 6.1. Okay? Pero this week medyo hesitant na tayo kasi masyado nang mataas yung rally, masyado nang malakas. So parang too fast, too soon. Okay? So ano bang catalyst nito? Because nga nag-open ang economy and then number 2 is earnings season. Okay? So since earnings season, ibig sabihin all blue chips is now on speculative mode. When we say speculative mode, because sabi natin nga is we are expecting na 3Q is better than second quarter, which is actually second quarter is almost yun na yung bottom. Okay? And then sa sobrang pangit ng second quarter earnings, mas maganda yung 3Q earnings quarter on quarter kasi low base effect. Okay? So yun yung isang sa mga reason kasi investors are speculating na maganda nga yung 3Q. Kaya pina-price in na nila ahead ng result. Ang problem dyan is, for example, itong mga request nyo, no? Ang problem dyan is, yung mga request nyo is, if yung stock is already at the resistance, mag-i-stay lang yan dyan hanggang lumabas ang earnings result. And then saka siya babagsak after ng earnings. Like for example, si PPI.
Okay, so si BP ay kitang-kita nyo. So, ito yung mga ating ipunan, mga bodega, mga good buy point. And lumabas na yung earnings nito, itong red candle. So, bago lumabas yung earnings is nagkaroon ng speculation. So, huge rally. Tapos, paglabas ng earnings is nag-red. Okay? Actually, maganda yung earnings niya, pero nag-red pa rin. Okay? Yun yung problema kapag yung stock is nag-rally ahead ng earnings result, which is actually happening on almost dito sa mga stocks na blue chips. Okay? So, what if negative yung earnings or below expectation? So, pwedeng mas worse pa yung mangyari dito. In case like URC, so URC, naglabas na rin ng earnings yan, which is actually low siya quarter on quarter. Okay? Pero kahit ganun, is nag-rally pa din. Kasi people are expecting or investors are expecting na flat siya and hindi ganun kaganda. Okay? Kaya bago lumabas is binagsak na sa support. Pero pagdating ng earnings is actually medyo up siya year on year. Okay? Kaya mayroon siyang rally. Okay? So ganun yung ginagawa natin or expectations during earnings season. Okay? And actually itong mga blue chips na to is until 2 weeks is pwedeng maglabasan na ng earnings yan. So watch out for this blue chip stock. Kung bibilhin mo sa taas yung mga yan and then lumabas yung earnings na below expectation then down, pwedeng masunog. Okay? So mag-ingat tayo sa mga blue chips ngayon unless alam niyo yung play for earnings or earnings season play. Okay? Now let's start your stock request with Pure Gold. Okay, so Pure Gold, tingnan natin. Okay, so ito yung isa sa magagandang stock na actually hindi siya nag-rally, no? Naiwan sa rally. The reason is that alam natin na nagawa niya na yung port niya during lockdown and siya na yung mga naging superstar. Okay? Then, tapos na yung lockdown ngayon, we're opening up, so hindi na siya in demand, di ba? Mas marami ng pwedeng pagpilian ng mga tao na bilhin or bilhan ng mga pagkain nila. So, bumagsak si URC expectations kasi is it's either flat yung kanyang earnings. No? It's either flat. Okay? So, ang good dito is nakita natin na hindi pa lumalabas yung earnings is binagsak na siya. So, at least nag-hold siya dito sa support na to, which is actually strong support kasi yan yung pre-pandemic level. Okay? So, before the pandemic, dyan lang siya nagre-range. Tapos, nag-pandemic din, nag-down. So, the good thing is, dyan din siya nag-hold dito sa area na to. So, although hindi na siya ganun kaganda, di ba? Kasi nga marami ng choices, pero na-hold niya yung pre-pandemic which is actually strong support. Kasi after pandemic or before nung lockdown is gumanda yung earnings result niya. Okay? Kita naman natin dito na tumaas siya 16% and 23%, which is actually may effect sa kanyang financial statement, which is can grow up its valuation. So, whether flat ang earnings niya, so it's possible na support na yan, okay? Kapag flat yung earnings. So, in case worst is nangyari is naging worst yung kanyang earnings, which is medyo malabong mangyari yun na hindi naman pwede mag-negative. Okay? In case lang na mag-negative yan, so pwede yung mag-drop until dito sa support na to 36. Okay? Pero I think hindi yan mag-negative earnings at least flat lang siya. So kung flat lang yan, so dito lang yan magre-range. Or in case may surprise, di ba? In case may surprise at malakas talaga yung earnings ng SNR and ng other mga segments niya, so pwede yung bumalik dito. Okay? We're just pricing in na flattish ang kanyang earnings kaya nandito yan. Pero in case may surprise, so balik yan dito. And kung mag-continue, then it can go back again hanggang 54. Pero for now, ang resistance lang natin dyan is 47, which actually kung type nyo to, is you have an upside. Okay, sukatin natin. Sa current price area niya is meron na palang nakasukat doon. Okay, so sa current level is ang upside nyo is at least 11% and ang downside nyo is 2%, which is actually a good risk-reward ratio na, di ba? So just make sure na makakat nyo dito and then pag nag-hold dito, then you can buy back again.
Pero if negative yung earnings, so wag nyo nabilhin. Pero if positive yung earnings, then your speculations will be rewarded with up to 11%. And then kung talagang may surprise and above forecast or estimate, then it can go up here. So mga ilang percent yan. So at least 27%, di ba? So good enough, pero dito lang yan. Okay, in terms of valuation, ang current price niya is 45 at 54 ang kanyang fair value. So ito na yung fair value niya. So dahil dito sa huge drop na to is we now see a value for Pgold, no? May value na to. Kasi the current PE ratio niya ngayon sa 42.50 is 16.6. Okay? 16.6 yan dito. Which is lower kasi ang forward is 16 and historical niya is 22. Okay? So 22. So may chance talaga yan. Depende sa earnings. So watch out for the earnings result next week. Next week yan. Okay, so let's move to your second stock, which is actually URC. Okay, URC. Okay, so may sukat na pala tayo dito next dati. Kung may na-chart na natin to. URC is actually ganyan lang siya, sa base lang. So, and same story to ng Pgold kasi nga parehas silang consumer sector, diba? Consumer sector. And yung paninda niya, yung product nito is tinitinda sa Pgold. So, almost kung mababa ang earnings ng URC, baka mababa rin ang earnings ng Pgold. And lumabas na ang earnings ng URC. So, flattish nga. Pero kita nyo naman, di ba? Naka-go above pa rin kasi sabihin, we are now pricing in yung fourth quarter. After nung 3Q is 4Q na, which is actually positive kasi nga palagi namang strong ang fourth quarter kasi December yan, may mga bonus, may mga party, at least, no? So much siguro it's either maging positive, no? Or may Santa Claus rally, okay? Pero for now, kasi since naging flattish na yung kanyang result, is possible range trade na yan muna dyan. Okay? Kasi tapos na rin yung kanyang earnings. Okay? So, resistance nyo is around here and support is dito. Okay? So, next is AGI. AGI is actually another consumer company. Pero ito kasi is more of a holdings. Okay? Try muna natin. Okay, so congrats dito sa may mga hawak ng AGI. Ito yung kanyang resistance. Yan, di ba? Fill the gap. And akala natin is tapos na sa fill the gap. So after ma-fill, di ba? Lakas ng rally. Tapos nag-fill, tapos nag-correct, di ba? So may mga na-invite na profit takers. Pero nag-rally uli. Okay, so ang next resistance na niyan is around here na. Okay? So 9.77 or 9.7. Okay? So, sa current level, kung ngayon kayo lang bibili, okay? Kung ngayon lang kayo bibili is, malaki pa, no? 13% yung upside. And then, ang cut nyo is around here, so 7%. So, medyo malaki yung risk, pero malaki rin yung reward. Okay? Kung titignan natin yung kanyang technicals is may volume naman, so mukhang may fuel talaga yung rally and nabasag niya na yung mga strong MAs niya, even yung MA 200. Pero overbought na kasi to, okay? Overbought, so expect a pullback, diba? Pagka na overbought ang index, so may pullback yan. And blue chips, okay? So ang possible support na natin dyan is dito sa mga gap na to. Ayan, so may gap kasi dito. So pwedeng kung na-fill yung gap sa taas, so pwedeng mag-fill din yan sa baba. Okay? Which is confluence dito sa ating mga dating support. Okay? So mas maganda na, I think, no, for me, since overbought yung index and overbought na rin yung mga blue chips, so wag niyong habulin ngayon, no? FOMO is real. Akala natin is makaka 10 pesos above yan agad-agad. So, pwedeng ma-hit talaga yun din. Pero, palaging may range. Hindi pwedeng exact. So, kung dito ka bibili sa mga FOMO
stage. So, lagi kang mawiwipso dito sa mga ilalim. So, the best entry dyan is yung mga pullback na ganyan. Okay? So, for now, let's wait for a pullback dito or dito kung mag-pullback ng malalim. And then, depende sa earnings result niya. Okay? Kung maganda yung earnings, then pwedeng maaari hit talaga yung 9.7 or 10. Pero if not, then pwedeng mag-retest na and mag-range dito sa baba. Okay? So, that's it for technical view. For fundamentals is AGI is still 12.29 pa ang fair value. So, malayo pa. 12.29. Dito pa sa part ito. And then, ang PE niya ngayon is 4. Okay, which is almost double pa yung kanyang pwedeng, more than double pa yung kanyang pwedeng i-up. So, malaki talaga yung valuations ni AGI. So, good for long term. Okay? Pero, when we say technicals and gusto mong i-time yung entry para makuha mo yung maximum potential of upside, then timing na din sa mga pullback. Okay? So, maganda yung stock, maganda yung fundamentals. Timing na lang ang kailangan natin. Okay, next is JFC. Okay, so JFC, isa rin to sa mga biggest surprise na after ng breakout niya dito, then hindi na siya napigilan. Tuloy-tuloy, okay? Tandaan natin, tuloy-tuloy ang rally, pero ang volume niya is pababa na. Yan. So, number one, that's a divergence na. Divergence sa price and volume. And then, second indicator is RSI, which is actually overbought. Okay? So, ang next resistance is 180 or 184. So, kung gusto nyong bumili at current level, tandaan nyo, 184 ang resistance nyo. So, meaning, ang upside mo lang dyan is around 1% kasi may tax pa sa mga 1.5. Pero ang downside mo is hanggang 150 or 151, which is 15%, di ba? So, hindi siya advisable na bumili at current level. Unless mag-breakout siya sa 184. Okay? So, buy on breakout sa 184. Pero at the current technicals niya is, ang sinasabi sa technicals is this is a prone for a healthy pullback or corrections, diba? Kasi na-obs na yung volume niya. And overbought na. Okay? So, saan ang support? So, basically dito sa dating breakout. Okay? So, yan yung strong support niya. Pero if makita natin na mag-drop and then mag-create ng new support and then tumigil na doon, then pwede na kayo mag-first tranche. Okay? Kasi ang next na gagawin yan is i-challenge yung resistance na 180 then breakout. Okay? So, good yan, no? Good si JFC, dating 300 yan, tandaan natin. Currently, okay, ang valuation niya is hindi pwedeng gamitin kasi sobrang down ng earnings. Pero, speculations na lang to kasi when the market or the economy open, so may chance for JFC na ma-recover niya yung dati niyang historical PE which is 34. Pero ngayon kasi is negative 24 lang. Okay, pero paglabas ng earnings, malalaman yan. So, mag-ingat lang kayo, no? Mag-ingat lang. Kasi what if negative yung earnings niya? Okay? So, pag negative ang earnings niya, alam naman natin na ngayon lang nag-open up yung economy, di ba? And ngayon lang nag-50% to 70% yung mga fast food chain. So, kung may impact man yung pag-open up, sa fourth quarter yun, not sa third quarter. Okay, so itong rally na to is fourth quarter na. Okay, pero paglabas ng 3Q, maaaring makadisappoint yung earnings, so pwedeng mag-drop and then balik agad. Okay, so abangan nyo yung result ng JFC and then buy on weakness. Okay, so that's it for JFC. JGS, sa mga consumer tayo, no? Consumer JGS, check natin. So, JGS is actually a range lang, no? Hindi siya nag-rally. So, ito yung kanyang clear na range, yung area na yan. So, hanggang 166 and then maximum resistance is 70. Support is dito sa around 60 or 59. Malaki yung range dito. Okay. Ang reason kung bakit siya sideways lang is because fundamental wise is overvalued. Okay? Kasi at 66 pesos,
ang PE na niya is 35, which is ang historical lang niya is 20. So kahit maganda pa ang earnings nito ng 3Q, hindi justified yung 35 kasi pag nag-adjust yan, so baka mga 25 lang or 30, which is higher pa rin sa historical. Okay? So that's it for JGS, kaya medyo range lang yan. Hindi yan makasabay kala JFC, kala LTG. Kasi nga, expensive at current level. Pero, pwede nyo namang i-range trade, di ba? So at this range, na very clear naman yung range, so pwede kayong kumita ng ilang beses dyan. Okay, lagay lang ngayon ng cut loss dito. So ang upside nyo dyan is 11%. Kung mainipin, pwede kayo dito sa baba, which is 7%, di ba? Kasi dito yan babagsak. So pwede na yan, kung makatatlong ulit ka or apat, so 7 times 4, di ba? So, 28%. So, isa pang reason dyan kung bakit may hesitant yung rally is because may cash dips, okay? So 5% cash dips sa 28 yata or 27. So in case hindi yan ulit sa current level niya, so paglabas ng dividend is minus 5%. Okay, so babalik siya dyan sa 62. Tapos parang yung nangyari kay Mac, paglabas ng dibs, di ba? Bumagsak yung price, nag-adjust yung chart. And then, hindi mo agad maibenta yung hawak mo kasi hindi pa na-award sa yung dividend. Pwede mong ibenta yung luma mong inventory pero naiwan ka. Kasi what if nagbentahan sila bago mag-release ng or bago mag-ex date. Okay, so risk for me, risk sa akin yung mga ganitong stock dips kasi pwedeng maipit. Okay, ang daming lumilipad ngayon, kaysa maipit ka dyan, why not dun ka sa mga strong na alpha stocks na lumilipad talaga. Okay, diba sayang naman yung oras natin. Okay, so pero i-range trade nyo lang to si JGS. Mega word. Okay, so for Meg, ito yung mga isang property na dating strong pero naging weak dahil sa mga regulatory issues. Okay, so kasi may mga Pogo. Okay, dahil sa Pogo. And majority ng kanyang portfolio is nasa Pogo kasi malaki yung exposure ng company sa mga Pogo sector. Okay, so good naman. Okay, define yung kanyang range. And then, ang resistance mo is ayan na. Okay, so 3.20. So, huwag nyo nang bilhin dyan sa level na yan. Kasi, yan na lang ang upside mo, 2%. Unless na magkaroon ng breakout sa MA 200, di ba? So, nauuntog talaga sa 200. Pero kung mag-breakout siya sa 200 and 3.2, then also challenge ang 3.4. Okay? So, yan yung 4 meg. So, wag bumili unless mag-breakout ng legit. Or, ang magandang entry in case na mag-drop. Okay? So, possible mababa ang earnings nito. Kasi nga, madami siyang mga negative effect sa kanya yung buy niyan too. So, dito pa rin tayo sa dati nating entry. Okay, sa matagal nating sinachart to, ito lagi ang entry natin. And kung palagi yung sinusunod, yung ating guide is nakailang ikot na kayo dyan. So, 1, 2, 3. Okay? So, 3 na ipagpalagay na 5% na lang. So, total nyo is 15% upside na. So, malaki din yung range trading, di ba? And mas safe pa kasi ang risk mo lang is 2-3% lang. Kasi sa ilalim mo siya bibilihin. Okay? Actually, fundamentals naman ito is hindi siya ganun ka overbought, hindi rin siya ganun, or hindi siya undervalued, hindi rin siya overvalued. Okay? Parang fairly valued lang. Ngayon is at 3.14, ang fair value is 3.7. So, dito, ayan, dito sa taas. Pero technically is hindi yun mahihit kasi malakas yung resistance dito sa 330 and 350. Okay. So, kung kikwentahin natin, ang forward PE niyan is 8 pesos or 8. Okay, 8 times ang forward PE. At ang historical niya is 9 lang or almost 10. So, almost fairly valued na. And then, given the fact na yun nga may negative effect pa yung Pogo sector dahil sa bayanihan too, so pwede pang bumaba yung valuation. Okay? So, range trading lang for Mega Word unless mag-breakout. Okay, so next property is Ali. Okay, so lakas ng Ali. Reason is mall opening. Okay, mall opening and yung mga
OFW na nakaka-list na ulit. Okay, so may trabaho na ulit sila. Okay, so Ali, ayan na. Nasa resistance na. So resistance just sa chart historical is 34. Okay, so mahirap bilhin sa current level. Pwede kang masunog. And then kita nyo yung MA200. Okay, so yan yung matigas na resistance. Pwedeng mag-pullback na yan. Another is yung kanyang overbought level. Okay, may volume pero medyo paubos na. Tumataas pa yung price pero paubos na. So watch out for this resistance. Once ma-breakout yan, then dapat mag-conso sa MA200, then challenge niya yung 38 ang next. Okay? Pero sa current level is, kung mapapansin nyo nga, ba? Okay, so medyo nauubos na yung volume, nag-overbought na, and resistance na, so mahirap habulin unless buy on breakout. Okay? Pero mas may chance na mag-correct, diba? Mas malaking chance na mag-correct. So 30 to 31 ang inyong entry point. So yan dapat yung entry para magkaroon ng higher high, and then challenge, conso, and breakout. So para may uptrend level or channel. So higher high. Yun yung gusto nating makita. Yun yung mga healthy uptrend. Kasi yung mga ganitong uptrend na parabolic, kahit sa blue chips, ang tawag natin dyan is too fast, too soon. Okay? Pero as I said, no, speculations yan because of the earnings result. So possible na magstay yan dyan hanggang sa paglabas ng earnings, and then dun magde-decide kung magbe-breakout ba or mag-correct. Depende sa earnings. Okay, so watch out for this, and huwag niyong subukan unless lumabas na yung result. So at least may idea tayo na dapat na mag-breakout to kasi above forecast. Pero if below forecast or below estimate, then correct yan dito. Okay, drop yan dyan. So hindi pa to overvalue si Ali. 38 pa talaga ang fair value niya, no? Dito pa talaga yan. So buy on weakness lang. Ang PE niya is 22. 27 ang forward, pero mali itong forward na to kasi nga nag-open up tayo, no? So adjusted dapat to. Kasi nag-open yung mga malls, so pwede na ulit sila mag-sale, no? And then mas marami ng tao, I think, sa mall ngayon kasi may consumer confidence na. Okay? So yan, may upside pa kayo for Ali. Next is SMPH. SMPH, same reason, no? Same reason because sa mall opening. Okay, currently mukhang nag-breakout sa resistance na may overshoot. At ang maganda dito is ang lakas ng volume. Unlike nung iba na pababa siya, pataas pa. Okay, so yun lang, overbought lang. So tingnan natin, kung talagang strong to si SMPH, kailangan dyan is itong level na to na 34 is dyan siya mag-consolidate. Okay, huwag siyang umalis dyan para mayroon siyang basing para ma-challenge niya yung 38. Okay, kung talagang strong SMPH. Pero sa next week, pagpasok ng next week, if hindi nag-hold yung 34 or 34.50, then magko-correct yan dito hanggang dito sa ayan, around 32. So dyan yung mga possible buy on pullback natin. Okay? Depende pa rin sa result yan. Pero I think mababa ang mga flattish lang ang earnings nito. So mas malaki yung chance na nandito yan bumagsak. Pero mag-i-stay lang dyan. So lahat ng blue chips, ganun. Mag-aantay yan ng result ng earnings bago mag-decide to go up or down. So kung nasa taas ka bumili, and then biglang negative result pala yung earnings, then sunog, di ba? So mas maganda yung abangan mo na sa baba. Okay, para hindi na masunog. Patience lang talaga tayo. Hindi tayo bumibili sa taas, di ba? Lagi tayong sa ilalim. So parang ganito, dito natin pinili yan dati sa ilalim na yan. Okay? Mas malaki yung upside mo and low risk. Okay? So low risk, high reward. Yun yung mga gusto nating trade. And fundamental wise is 31 lang ang fair value niyan. Okay? So 31 dito lang yun. And ang PE niyan is 34 na. Ang historical niyan is 27 lang. So overvalue na to. Overvalue. Pero tandaan nyo, dahil heavyweights kasi to heavyweights. So last Friday, nag-rally ang index pero heavyweight na lang ang bumuhat. When we say heavyweights, si AC,
Smph, Ali, yun na lang ang bumubuhat sa index para mag-breakout or mag-continuous ng rally. The rest is medyo nag-consolidate na. Okay. So next, MPI. So lipat tayo ng sector which is conglomerates. Conglo MPI. So eto na si MPI. Kung nagtataka kayo bakit hindi nag-rally si MPI ngayon kasabay ng mga blue chips is because nauna na kasi siya. Eto, nauna na siya mag-rally. So wala na siyang upside kasi yan na yung naging leader bago mag-rally yung lahat. Okay? Because of sa buyback niya. Okay, so pansinin niyo yung volume, medyo nauubos. And then yung price niya is medyo nahihirapan dito sa 4 pesos. Okay? Yan. So may resistance sa 4. Resistance sa 4 pesos. And then down yung volume. So number 1, divergence. Number 2 is pababa si RSI. Flat naman or nagha-higher high pa the price. So number 2, divergence. Second is ito lang yung malaki yung net foreign selling. Okay, so I think sinubukang i-break out pero binalik ulit. So mag-ingat kayo kay MPI, huwag niyong bilhin at this level unless maka-breakout siya dyan. Pag naka-breakout yan, ang next resistance is yan lang, 426. Sobrang liit ng upside niya, sukat natin. Upside niya lang is yan, 5%. Ang downside niyo is, pwede niyo namang liitan pero mawibipso lang kayo. So, 6%. So, ang best dyan is, if mag-correct si index at sumama si MPI, abangan niyo dito sa 375. Para ang upside niyo ngayon is 375. Okay. And then 4. So, 7% ang upside niyo and then halos wala na kayong risk. Pero pag nag-continue ang drop, edi baka mag-fill the gap. So, maglagay na lang kayo ng set ng cut loss dito. Okay? In case naman mag-breakout, di ba? Yun, so 13%. In case mag-drop, mag-range, tapos medyo naubos na yung seller, naubos na yung foreign buying, foreign selling, di ba? Medyo naubos na yung foreign selling. So, pwedeng mag-conso, then breakout. So, dun tayo bibili sa, it's either sa pullback or sa breakout para hindi ka na mag-aantay. Kasi sayang yung oras mo, may ipit ka lang dyan. Ang daming lumilipad lalo sa basura, second liners, which is mas mga volatile and mas malaki yung possibility na kumita. Okay. MPI is still undervalued yan, okay? 6 PE, 6 times historical is 15. So, parang AGI, double pa. Pero, matagal-tagal pa to bago ma-hit yung fair value na 7 pesos. Okay, so range muna, range. And then, lalo kung magko-correct si index this week. So, ingat tayo sa blue chips. Pero positive ang earnings ito dahil matagal na nag-ooperate yung NLEX, SLEX. And then, lalo na ngayon. Okay? Okay, so sa banking naman tayo, BDO. BDO, isa sa mga bet natin na bank kasi ito yung bank na may pinakamalaking balance sheet. So, hindi siya mapapabagsak ng mga pandemic lang, no? Okay. So, number 1, yun na nga, may mga weeks sa taas. So, possible sign. Second. And then third. So, almost pare-parehas lang yung blue chips natin. And one more thing is nasa strong resistance. Okay? Currently, strong resistance yan. Kaya hirap siya umakyat. Okay. So, kung lumabas na ang earnings ni BPI, which is actually down, so I think BDO is also down yung earnings niyan. So, ano naman ang effect sa BDO? So, kung down ang earnings niyan, pwede rin niyang mag-correct. So, around dito sa 93.30 ang first support. If hindi yan nag-hold, ang next natin is dito na sa around 90. So, yan ang yung mga good entry. Pero in case mag-breakout, dito sa 97 and then mag-consolidate, so dito na kayo mag-ipon. Kasi ang next challenge niya is 103 na hanggang dito na sa ayan, 113. Kasi yan na yung resistance niya. Okay. Pero, yun na nga, kung mababa ang earnings natin ngayon sa banking, so, nakita nyo naman si BPI, down ng earnings. So, pwedeng mag-down din si BDO. So, buy on weakness tayo sa mga blue chips. Wag ngayon.
Okay? So last is MBT. Isa pa to si MBT. Parang MPI. So bakit hindi nag-rally si MBT sa mga previous or sa last 3 days na nag-rally ang index? The reason is nauna na siya. Okay? So lagi niyong tatandaan yan. Kapag nauna na, kahit mag-rally pa ang index, iwan na siya. Kasi ayun naman. Okay? At least kung naka-take profit kayo dito, nakakuha kayo ng halimbawa is around mga 20%. So kung nakita nyo yung hirap na, di ba? Tumama na sa resistance, bumangga na dyan, di na makaahon. So take profit na, lipat sa ibang mga strong blue chips, and then yun, another 20%. So kaysa ipunin mo dito yung pera mo, and maubos yung oras mo, lipat lang sa iba, rotate lang. Sell and rotate para mas mabilis. Okay? Unti-unti lang, dahan-dahan lang, pero makakaipon tayo sa ganung process. Kesa naman, unless long-term talaga kayo and sobrang busy nyo. And then hindi nyo kayang mag-day trading or swing trading. Pero kung naka-focus din lang kayo, may time kayo magbantay, swing is better kasi kaya nyo kumita ng mas doble. Okay? Kapag naka-swing in position. Sell lang sa mga major resistance, parang ganyan. Okay? So same thing, no? Same thing. Kung flat si BPI sa earnings, or down, so we think na down din to. So possible pullback is dito muna sa part na to. 40. Okay? Pag hindi nag-hold si 40, next niya is 36. So wag niyo habulin dito, no? Huwag habulin. Unless, pwede tayong bumili dyan unless mag-breakout dito sa 43. Okay? So kasi pag nag-breakout sa 43, ang next resistance mo na is nandito na tayo sa 52, which is actually ang laking upside doon. Ayan. So kaya nahihirapan. Kita nyo naman, major resistance plus may MA 200. Bibili lang tayo dyan kapag nag-breakout ng with high volume. Pero sa ngayon is kita nyo naman, hirap na makaahon doon, and then may mga weeks sa taas, meaning ito sinusubukan na i-breakout pero binubuhusan. And kita nyo naman, yan, divergence. Up, down. So, abang sa ilalim, okay? 42 and 36. Much better kung 36. Para mas malaki yung upside. Ganun talaga ang trading, dapat lagi kang sa bargain bibili. Okay, so that's it for ating blue chips. Okay, so tapos na tayo sa blue chips. Nga pala, for BDO and BPI, both undervalued kasi yan ang kanilang historical. So, almost 2 and 1.5. Itong isa is 0.6 lang and 1.12. So, parehas na over or undervalued. So, long term is both good. Technical is timing lang. Okay, timingan natin sa ilalim. Mas maganda yung sa ilalim mabili para hindi ka shake out. Okay, and then mas malaki yung upside. Okay, so that's it. Mamaya sa second part is dito naman tayo sa ating blue chips, second liner and speculative stock.